Magluto tayo ng okra. Fresh na okra, guys. Noodles. Yan, okra. Yan guys, luto na. Panghapok lang yan. Yan guys, kain kayo. Kain po kayo guys ng noodles na may okra. Paborito ko yan. Okra. Ayan o, tumutulo-tulo pa yung katas niya. Sarap ko pa yan. Sarap. Sa yung okra. Sa yung okra guys. Oh.